Ikinasal na ang sexy actress na si Nathalie Hart sa isang foreigner na lalaki. Ngunit bago ito ay umibig muna si Nathalie sa isang pang foreigner guy na naging ama ng kanyang anak. Kilalanin natin ang mga lalaking kanyang minahal noon at minamahal ngayon at ang mga kwento ng kanilang pag-iibigan. The Philippine Showbiz List presents ang dalawang lalaking minahal ni Nathalie Hart. Mayank Sharma Matatandaan na noong February 2018 ng unang kumpirmahin ni Nathalie ang masayang takbo ng kanyang puso sa piling ng dating fiance ang Indian National na si Mayank Sharma. Si Mayank ay nagtatrabaho sa real estate business ng ama nito sa New Delhi, India. Sa isang interview noon na ibahagi ni Nathalie kung paano nagsimula ang pag-iibigan nilang dalawa. Kwento niya na nag ang kanilang mga landas noong December 2017 at naganap ito sa kasal ng kanyang kaklase sa India. Ayon kay Nathalie, nagkataon naman daw na ang kapatid ni Mayank ay best friend ng ikakasal at dito nga sila nagsimulang magkakilanlan na kalaunan ay naging opisyal na magkarelasyon. Hindi naman ikinailan ni Nathalie ang pagiging silosa niyang girlfriend. Anya kapag alam raw niyang may kailangang ipaliwanag ay harap-harap ang kanyang pagkumpronta at wala nang paligoy-ligoy pa. Kaya naman daw nagugulat na lang minsan si Mayank kung bigla na lang siyang sumasabog o nagmumura na hindi naman daw nito naiintindihan ang kanyang mga sinasabi. Kaya ang ginagawa niya, sinasalin pa niya sa English. Inamin din ni Nathalie na sadyang malakas ang personalidad niya. Samantala upang maging bukas din ang nobyo sa ginagalawan niyang mundo sa showbiz ay sinasama niya ito minsan sa kanyang mga taping. Paliwanag ni Nathalie, ito ang paraan niya upang ipakita kay Mayank na wala itong dahilan para magselos o mag-isip na kung anuman sa kanyang trabaho at masayang naiintindihan nito ang kanyang ginagawa. Ilang buwan matapos ang pagsisapubliko ni Nathalie sa relasyon nila ni Mayank, ibinunyag e naman niya ang kanyang pagdadalang tao sa first baby nila. Kasabay rin nito ang pagbabahagi niya sa nalalapit nilang pagpapakasal. Kwento pa ni Nathalie na unang linggo ng May 2018 raw niya nalaman na siya ay nagdadalang tao. Nang hindi nga raw dumating ang kanyang period ay naroon na kanyang pag-aalala kaya agad siyang bumili ng iba't ibang klase ng pregnancy test at talagang dinamihan niya raw para makasigurado. Nang makumpirma daw niya na totoong may baby na sa kanyang sinapupunan, inamin ni Nathalie na talagang umiyak siya at hindi maiwasang mag-alala para sa kanilang future ni Mayank dahil nga sa wala pa silang sariling pamamahay at may karera pa siya na paniguradong maaapektuhan. Pero sa kabila, umano ng takot at pangamba ay hindi kailanman daw pumasok sa isip ni Nathalie na ipalaglag ang dinadala. Anya, masaya siya sa panibagong yugtong ito na hindi lang sarili niya ang kanyang iisipin kundi pati ang kanyang magiging anak at buhay niya sa piling ni Mayank. Nakadagdag pangaraw sa kanyang lakas ang suportang ibinibigay sa kanya ni Mayank sa papasuking buhay pamilya. Katunayan, gusto pangaraw nito na apat ang kanilang maging anak. Nathalie and Mayang's break up. Matapos ang ilang buwan ay bukas si Nathalie sa kasabikan sa magaganap nilang kasalan ni Mayang. Katunayan na ibahagi niya na dalawang kasalan ang magaganap. Una nga rito ay sa pamamagitan ng isang civil ceremony sa Australia noong December 2018 kung saan nakabase ang pamilya ni Nathalie. At isang malaking traditional Hindu wedding naman sa India pagkapanganak niya. Gusto rin umano ni Nathalie na kung sakaling mag-settle down na sila ng fiancé ay dito sa Pilipinas at saka Australia. At noong February 2019, sa pamamagitan ng isang Instagram post, masayang ipinakilala ni Nathalie sa publiko ang unika iha nila ni Mayank na pinangalanan nilang Penelope. Ngunit ang inaakalang road to forever ni Nathalie sa piling ni Mayank ay tuluyan namang naglaho. Sa isang panayam sa kanya noong December 2019, ay ginulat ni Natalie ang sumusabay-bay sa pag-iibigan nila ng Indian fiance, ng kumpirmahin nito ang kanilang hiwalayan. Pag-amin niya na akala rin niya noong mga panahong yon ay nasa romantic film siya at talagang in love na in love. Ayon kay Natalie, ang pagkakaiba nila ni Mayank ng kultura, ang pangunahing dahilan kung bakit hindi nag-work ang kanilang relasyon. Anya nahirapan daw siya sa kultura ng mga ito sa India dahil kapag asawa ka ay talagang nasa bahay ka lang. Ito daw yung tipong makaluma na kinailangan kapag kasal ay manatili sa bahay at mag-aasikaso ng anak, maglinis ng bahay o kung ano pa. Ayon kay Nathalie, hindi ito ang nakagawian niyang buhay dahil sasanay siyang may ginagawa at nagtatrabaho. Mahirap daw ang buhay doon bilang wala siyang ibang kamag-anak sa India kung saan ay umiiyak siyang mag-isa at walang makausap na dahilan ng pag niya ng postpartum depression. Dahil sa ramdamin Natalie na hindi na masaya ang tahanang pinagsamahan nila ni Mayang, mas minabuti raw nila na maghiwalay para na rin sa kapakanan ng kanilang anak at upang magkaroon ito ng masayang kapaligiran. Paliwanag pa niya na wala nang pagkakaisa sa relasyon at gusto niyang respetuhin siya at mahalin tulad ng pagmamahal na binibigay niya sa ibang tao pero hindi umano niya ito nakikita. Inamin din ni Nathalie na mas bata sa kanya ng dalawang taon si Mayank kaya iba ang mentality nito. Gusto umano niya na makatanggap ng higit pa hindi sa usaping material kundi sa suporta at maturity nito. Nang maghiwalay daw sila ay nais na patunayan ni Nathalie sa kanyang sarili na kaya niyang mag-move on at naipakita sa mga ito kahit papaano na maging proud sila kung saan ay titignan siya na may respeto na hindi porke naghiwalay na sila ay papasok na agad sa panibagong relasyon. Nathalie's engagement with Brad Robert. Dahil na rin sa naunang bigong pag-ibig, mababakas kay Nathalie ang tila ba pangangalagan nito sa kanyang puso. Sa halip ay mas pinagtuunan nito ng pansin ang kanyang showbiz career at pagkalinga sa kanyang unika iha na mabigyan ito ng magandang buhay. Kung dati ay bukas siya sa pagbabahagi patungkol sa kanyang buhay pag-ibig, sa mga lumipas na taon ay kapansin-pansin naman ang pagiging mailap na nito. Kaya naman marami ang nasurpresa nang ipamalita ni Nathalie ang masaya at makulay na lagay ng kanyang puso sa piling ng foreigner non-showbiz boyfriend na si Brad Robert. Sa pamamagitan ng kanyang Instagram post noong August 10, 2022 na may caption na Second Chapter, I Said Yes, Hashtag Engaged, inanunsyo ni Nathalie ang naganap na wedding engagement. Sa isa pang post, sinabi ni Nathalie na naramdaman niyang isa siyang prinsesa sa proposal ni Brad. Hindi nga maitatanggi na tila prinsesa si Nathalie sa bonggang dekorasyon sa proposal ng palibutan ng red roses ang paligid. May neon light sa glass window na may nakasulat na William you marry me? At punong-puno rin ng scented candles ang intimate dinner nila. Nangyari ang marriage proposal ni Brad kay Nathalie sa Muriel Function Room ng Raffles, Makati City. Ayon sa event stylist, sinadya nilang gawa ng romantic red roses and a stunning city view, ang importanteng okasyon na ito sa buhay ng dalawa. Todo bida naman si Nathalie sa kanyang suot ng engagement ring na mababaka sa mukha nito ang labis na kasiyahang nararamdaman sa panibagong yugtong kakaharapin sa piling ni Brad. Nathalie on how she met Brad sa pagsasa publiko ni Nathalie sa masayang estado ng kanyang puso, ay hindi naman niya tuluyang binuksan ang kwento ng pag-iibigan nila ni Brad sa publiko. Katunayan kung pagbabasihan ng kanyang social media post, ay wala itong gaano na ibabahagi patungkol sa kanilang dalawa na hindi na rin nakapagtataka na nais lang na pangalagaan ni Nathalie ang pribado nilang buhay at malayo ito sa ingay na hartid ng showbiz. Pero sa isang panayam sa kanya, hindi na siya nakatakas pa na magkwento ukol sa kanila ni Brad. Ayon kay Nathalie, nagkakilala sila ni Brad sa pamamagitan ng Facebook. Pag-amin niya nung nakita niya ang larawan nito, ay nasabi niya sa kanyang sarili na pwede na. Kaya naman daw in-stalk niya ito at sinubukan kausapin. Matapos nga raw ang dalawang buwan nilang pag-uusap online, ay nakapag si Nathalie na magkipagkita kay Brad nang dalawin niya ang kanyang pamilya sa Australia. Nang magkita na raw sila ay agad nilang naramdaman na match sila sa isa't isa at wala nang ang sinayang pa na panahon at na kanilang engagement ay naganap, anim na buwan buhat ng sila ay naging magkasintahan, pero walong buwan na silang magkakilala. Ayon kay Nathalie, sinabihan pangaraw niya si Brad kung bakit ito nagmamadali. Ganun pa man, sa maikling panahon daw na yon, ay naramdaman ni Nathalie ang pagiging mabuti, responsable at higit sa lahat nakita niya ang magandang pakikitungo ni Brad sa kanyang anak. Kaya kahit papaano raw ay nabawasan ang kanyang pag-aalala tungkol sa kanilang whirlwind romance. Nathalie's road to forever with Brad Sa tuwing nahihingan si Nathalie ng detalye sa magaganap na kasalan ni Brad ay naroon ang tila pa iwas sa sagot nito at pag-iingat sa pagbabahagi ng anumang impormasyon. Minsan pa siyang nagbiro na gusto niyang gulatin ang lahat ng tao na kasal na siya. Talaga namang pinanindigan ni Nathalie ang kanyang binitawang pahayag na tulad na kanyang engagement ay muli niyang ginulat ang publiko sa kanyang pagpapakasal Sa kanyang Instagram post noong July 31, 2023, ibinahagi ni Nathalie ang mga kuhang larawan nila ni Brad mula sa naganap nilang kasal sa The Grounds of Alexandria sa Sydney, Australia Ang interior ng venue ay nagbistulang garden pero indoor ang naging set nito sa sobrang kasiyahan, halos hindi pa din makapaniwala si Nathalie na siya'y ganap na may bahay na ni Brad. Stunning bride siya sa suot na floral lace dress with a white veil at pinili ang classy with a low bun hairstyle na pinaresa niya ng minimal accessories tulad ng elegant dangling earrings at ang kanyang wedding ring. Makikita din ang paglalakad niya papunta kay Brad habang hawak-hawak ang bouquet of flowers. Ang lato post ay nilagyan niya ng simpleng caption na Mr. and Mrs. na sinamahan ng red heart emoji. Samantala, lumagsa naman sa comment section ni Nathalie ang congratulatory at best wishes messages na kanyang mga tagahanga at ang mga kasamahan niya sa industriya tulad din na Iza Calzado, John Arcilia, Dian Medina, Chino Ortaleza at Paulo Paraiso na masaya sa panibagong journey niyang ito sa piling ng asawang si Brad. I-post ang inyong comments at reactions sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!